Hello mga bay, kumusta man mong tanan diha karon mga bay? Naot nga okay ra in taon mo diha, diha na pud inyong inday kapkaw nga langasan kaayo. Galab shout out sa tanang Popoyaters na kanunay nagatang sa tuang premiere para sa reward. May na lang no, kaysa mamaki kayo sa Popo, magkano pamaki nyo. Tapos matagal kayo makaipon. Dito na lang kayo mamaki sa premiere ko pag manood. Merong 1K. Love or Rose. Kung araw-araw di maganda-ganda. Tapos manalo-nalo pa sa mga PL. Tapos magbaki-baki pa sa mga baol. Di maganda-ganda na yan, no? Parang nag-alkansya lang kayo. So ito pala mga bay yung tira namin kahapon. Yan yan, i-almusal na mo ni karon. Abay pagbuntag naligo tag sayo kay para presko. Ay sana all. Kay aron mawala mga sakit sa kalawasan. Diya ang kuno sweet balls mo na lang na nabilin. Lami biya siya. Muni gitawag diri og gemat. Mao ni ang sikat pag Ramadan. Ang sikat na sweet tawag og gemat. Na di asay mga gipang prito. Ng mga lain mga shape. Lumpia is the best. Ya kanina po yung mga color-color. Muna ang among mga gipang porma. For the Ramadan ya. O kami mga magporma ba na. Marami pa kaming pormahin. Tapos sa ngayon, ito yung kusina natin. Medyo maganda-ganda pa ang lagay. Kay mga pagkain pa yan. At siyempre, meron tayo dito yung isang sipi para pang tasking sa kabila. Nagtasking. Sa mga nanonood po ng premiere ko, kung multiple ang gadget na ginagamit nyo, like meron kayong 4 na cellphone dyan, ang gawin nyo, kailangan sabay-sabay kayong mag-comment. Diba? Nag-prepare na kayo ng comment nyo na inyong Popo ID, ng inyong ang Popo ID dapat in words talaga kasi bawal talaga dito kay YT ang mga numbers. Kailangan in words nyo siyang i-comment. At lalo na sa Team Siki, mega love shout out. Kung multiple po ang inyong gamit na mga gadgets, ang gawin nyo, i-ready nyo na lahat ng inyong comment. Kasi meron po akong tagalista dyan. Hindi kasi ang lista ng secretary ko dyan, mega love shout out si Ian Razel or Skyros in Popo name. Hindi kasi siya tumugma doon sa nagsisend sa akin ng mga proof of watching. Kibali ang nalista ng aking secretary dyan, halimbawa, ang lista niya ay 12. Tapos yung nag-PPM sa akin sa Popo ay 22. O, diba? Nasaan yung 10? Di. Okay lang naman, basta may proof talaga kayo, malalaman ko naman yung screenshot nyo kasi may oras sa taas ng CP. Wag na wag nyong buburahin yan, void yan. Wag na wag nyong i-crop ang screenshot nyo kasi dapat kasali ang time. Pag nakikita ko ang time na exact talaga doon sa panonood nyo, pasok sa banga. Tapos, pangalawa, kailangan merong live chat sa screenshot nyo. Merong chat sa baba, sa pinakababa, kung saan doon kayo magko-comment. Tapos, kung marami kayong gadget, dapat magkasunod-sunod ang inyong comment. Magkasunod-sunod talaga ha, kasi pag send ka na lang ng send naka-ready na kasi yan, di ba? Naka-ready na yung comment nyo. Oh, copy and paste, copy and paste, copy and paste, copy and paste, send screenshot. Oh, ganun lang kadali. Kung 4 ang gamit nyo, 4K din ang matatanggap nyo sa inyong Popo ID. Sana all! Si Kambal, 5 gadget niya. Totoo, 5 gadget. Yung iba dito parang may computer shop na. Sige, pamaki. Pati sa YouTube, nakarating na sa pamaki. Ang daming ginagamit ng mga gadget para makatanggap ng maraming ayuda. Okay, sige. Ay, ako ng dutol ah. Ay, dutol. Dak. Dak, nandyan. Oh, basta yun lang mga bayha. Dapat ang proof of watching nyo, nakalagay talaga ang inyong pangalan. At dapat bilugan nyo para pag zoom ko, kitang-kita ko na, okay. Kasi may palatandaan talaga ko sa mga screenshot nyo. Marami kasi sa inyo nagsisend sa akin ng mga rewatch na bawal po ang rewatch. Dapat nandyan talaga kayo sa time ng premiere. Ang gawin nyo, mag-alarm na lang kayo ng alas 8
14. Para sakto, alas 8:15, gabi-gabi yan alas 8:15, nandito na kayo sa aking premiere. At nakaready ng mga comment at gadget. I-alarm nyo yan araw-araw. Nasa araw na yan, kay inday kabkab kayo mamaki. Tapos sa next yan, meron ding paayuda si Kambal. Punta rin kayo sa kanya, ipipin natin yung pag may time ako, nandyan ako nakapin. Kung wala naman, nagko-comment yan ng link niya, i-click nyo lang siya or i-subscribe nyo, notify me, para pagdating ng kanyang premiere, makikita niya na kagad sa notification nyo, hindi na kayo maghahanap. O, diba? Dalawa ang pamakian nyo, sana, o. Okay, mga bay, sa ngayon, mag-start na tayong bakbakan dito. Alauna na. Agaray, ngayon lang ako natapos maglinis eh. Prito na. Ano? Prito ka na. Patay. Isasalang ko muna yung manok kay nila, ano ko na, pinrosin ko na dyan. Matigas pa eh. Yung kagabi mo pa yun, ano? May yelo pa. Ay, hindi ko kagabi. Kanina. Kanina ko lang nilabas umaga. Pagkagawa natin tapos gumawa ng almusal. Okay mga bay. So, yun lang ang sabi ko kasi marami pong nagsisend sa nagpi-PM sa akin. At saka yung mga iba na hindi ko pa nabigyan, huwag po kayong mag-alala. Nasa inbox pa rin ang inyong mga message. Bibigyan kita ng kung magkano na ang utang ko sa inyo. Ibibigay ko, huwag kayong mag-alala ha. Salamat sa panonood, suporta. At ganyan lang. Enjoy lang sa buhay ba. Ang putahe ko ngayon. I-share ko sa inyo ang aking putahe ngayon. Masbos laham, kastrib, chicken in the oven, macaroni white pasta tawag. Tapos ano pa ba, may soup na tayo, naka-ready na. Tapos yung sauté ni tatay araw-araw yan. Salata, burger salad, madali lang din yun. Tapos mga prito-prito. Tapos ano pa ba, prito-prito, pizza, gemat. Yan, pizza at gemat si Sarah dyan ang chef. Yan, siya ang chef dyan dito sa sweet balls. Yan, sa ating mga tinapay at pizza. Yan, si Sarah dyan ang chef ko. Diba? Sana, oh. Ito naman yung gagamitin kong pasta. Yung murag, kuan ba? Murag ka ng tagko sa silig tokog. Di ara. Kay ang manok gahi pa man kaayo. So i-defrost natin sa defrost natin dito sa microwave. Meron naman kasing naka-set up na defrost poultry. Di atong diha kanang ato ang lutoon. At linisan muna natin ang oven, no, kay may mga patak-patak na naman. Siyempre pag bago, alagaan 'yan. Sana bago kasi bili itong oven, no. Ilang araw pa lang to, bay. Tapos may mga patak-patak ng dumi. Pag hindi mo yan agarin, magdami na yan, tamarin ka na. Kailangan habang kunti pa, kuskusin mo na. Kahapon, bay, naluluya talaga ako, bay. Kasi di ba first kahapon, unang araw ng pagpupuasa. Tapos bad trip ba? Fighting lang para gumaduate sa kontrata. Pag hindi kakayanin, ang problema yan. Uwi tayo, uwi. Ang problema yan, bay. At saan naman? Kaya natin. Hala. Kaya nating kumita sa kahit anong paraan. Basta malinis lang na pamamaraan. Wala tayong mga inaagrabyado. Ayos lang yan.
Pero hanggat kaya pa, go, go, go. Pag hindi na kaya, down, down, down. Agaray. Habang. So for now, preparation na for cooking, lunch, and cleaning sa mga lutuan. Kasi pag dumami na, wala na. Tamad ka na ba? Hirap ng manguskos pag tumanda na yung dumi. Kailangan, habang bata pa ang dumi, tanggalin na. Huwag lang patagalin pa. Para flawless pa rin ang oven, di ba? O, gwapa kayo. Kailangan yan alagaan kasi pag hindi mo alagaan, pag may mga talsik-talsik konti, hindi mo siya agarin, ay finish na. Pag dumami na, ay wala na. Kagid na ba? May kagid na ba? Ayan, may ganito akong oven sa sa Pilipinas. Regalo ng amo ko. Pinadala nila, binilhan nila akong oven. Nung last umuwi ako nung 2019 yun, 2019. Kaya grabe ang hirap namin nun, kaya nag-renovate man. Regaluhan nila akong oven, plancha, yung ganito, na toaster, na tinapay. Binigay akong TV. TV na, yung TV ba ni, kupong-kupong pa. Malaki yung likod, pero hindi na nagamit, nasira. Tapos yung oven naman, napakalakas sa kuryente. Yung plancha naman, napakalakas sa kuryente. Pati yung yung ganun, yung sa tinapayan. Kaya ayun, display. Pero yung oven ko, nasira na ba? Kasi iniwan ko sa amin yun ba, bas probinsya, sa bukid. Jesus, kaya tulo man ang balay namon ba? Nagtuluan siya ba? Nagkalawang, pangit na kayo. Sa kung saan ako pakuskus dito siya kung igagawin ko. Gaw, kuskusin mo yung oven ko, pakintabin mo. Bigyan kita siyang 1,000. Sus, kay di mo. Wa, mangyod ni gintabay. Kaya ito ara, guba ng oven. Regalo yun ni amahan. Tawagin niya ako doon sa niya, opisina. Halika dito, Miri. Yung pauwi na ako ba? Sige, tawag. Marami sila regalo pag pauwi ka na. Ayan. Kaya, start na tayo, bay. Hindi na mga bigay ng amo ko. Ewan ko ngayon, nang dagway doon. Kaya iba talaga ang bahay pag walang nanay. Pag walang nanay sa bahay, walang mama sa bahay, iba talaga. Ibang-iba talaga ang paligid mo pag may nanay ka sa bahay. Okay, daghang salamat. Irira ko kutob sa next premiere na punta. Thank you so much, Team Siki. At syempre sa aking mga anakis, Inday Kabkab Team, thank you so much. Daghang salamat ug sa akong mga karaan dihang mga maglalantaw suking tiglantog tigpaminaw. Daghan kaayong salamat. Amping mo kanunay kung asa mo nahimutang dis madandutang kalibutan. Padayon lang ta sa atong mamaayong tumong sa atong kinabuhi alang sa maayong ugma. Thank you. Bye.